Ang asong nakaligtas po ba sa parbo ay maaari po ba ang magkaparbo ulit? Yan ang tanong ni Sir Papa Tulok. Uh, sobrang labo na po, no? Pagka parvo na po kasi ang isang tuta, usually mga tuta ang nagkakaparbo, eh, mga 7 months, 8 months, yung mga ano, young adolescents at saka yung mga adults, uh, medyo malakas-lakas ng immune system yan, lalo na kung bakunado sila. Pero kung hindi man bakunado, mas matibay na po sila. Ang gustong gusto ka kasi ng parvovirus na atakihin ay yung mga rapidly dividing cells, mga nagmamitosis, yung mga mabibilis. Ang growth rate yan, gustong gusto nila kaya naapektuhan yan yung buong katawan ng asong mga, mga lumalaki, puso, yung intestinal wall, kasi mabilis talaga yung ano yan, yung mitosis ng mga cells dyan. So, pagka tuta po yung ang nangyayari naman yan, kung makalampas siya dun sa 5 days, no, mas malaki ang chance talaga mabuhay ang, ang tutang may parbo kung dadalhin niyo sa veterinarian at bibigyan siya ng tamang lunas. Kung hindi, maliit lang ang chance, mamatay ang tuta. Pero kung alimbawa naka-recover nga yung tuta from parvovirus, then meron ng panlaban yung immune system niya. Magkakaroon na siya ng antibodies to combat the next virus ng parvo na papasok sa katawan niya. Ayan, yan naman ang reason bakit nagrecover recover na yung aso kasi nag, ano na, nag-produce na ng antibodies yung tuta. Kung hindi man nag-produce ng sufficient antibodies, maaaring may very slim chance na magka parvo siya ulit later on. Maaaring din magka virus later on kung bagong mutation ng parvovirus ang papasok sa katawan niya at hindi ma-recognize nung mga nung immune system niya or ng antibodies na present sa kanya. It's possible. Na no, nag-mutate din kasi mga viruses. Isa sa pinakamabilis mag-mutate yung influenza virus strain, but parvovirus I'm not aware of ano yung kung ganong kabilis siya talaga mag-mutate. Anyway, if you have a puppy na nagka-parvo na before uh, after a while na ano siya na nakapag-recover na, dalhin niyo na sa vet. Dalhin ulit sa vet for uh, another ano, another booster ng shot niya ng uh, ng 5 in 1 kapag ka due na ito. Okay, para tuloy-tuloy na ano, makalaban yung immune system niya. Of course, you have to feed the SDN the best dog food in the multiverse para mas malakas ang sistema ng katawan ng aso niyo, mas malakas ang immune system niya. SDN kasi, talagang dinesign siya for carnivores, ang ganda ng effect nito sa overall health and immune system ng aso niyo. Lalo na yung mga nag-recover sa parvovirus, ang ipakain nyo kapag ka pwede na, no, kung kaya na niya. unang una kasi pagka natamaan ng parvovirus, yung bituka niyan, mahina pa yan. Pwede mong i-blender -ano, muna yung SDN and mix it with lukewarm water lang. Wag, warm, wag hot water, mamamatay yung mga bacteria at yung mga probiotics natin sa formula natin. So, babat nyo muna, medyo mash parang serelac, yun yung muna pakain nyo sa tuta ninyong Uh, kagagaling lang sa parvovirus. Kasi kung pagka dinala nyo sa vet clinic yan, nakaswero yan, tapos magsisimula na yung kumain after 5 days, na nakalampas na siya ng 5 days, magsisimula na siyang tumikim-tikim ng food. SDN ang ipakain nyo para mabilis ang recovery niya kesa kapag kaibang dog food ang papakain nyo, mabagal. SDN talaga ang bilis. Proven na po namin yan sa aming mga puppies, sa Manalo na We keep on breathing, no? And uh, minsan ase, talagang hindi may wasan nagkaroon ng yung last na case namin ng parvovirus sa Manalo k was when we got a uh, few puppies from a puppy share litter na dinala sa sa amin tapos hindi na isolate ayun naawaan pati yung mga puppies namin doon sa whelping area kaya ngayon pag may dumadating talaga mga puppies man puppies man yan ng mga litters namin sa labas sa mga co-owned dogs namin or mga client dogs ina-isolate muna namin, naka-quarantine muna sila, hindi muna inahalo sa mga dogs namin. Kaya yung mga nagpapatrain din sa aming mga aso, bago pumunta sa amin sa Manalo k kailangan muna na may go signal from your veterinarian na ano siya, safe to train, Oo, na capable siya mag-undergo ng dog training and may CBC and complete blood check para uh, makita na walang underlying sakit yung aso bago namin isama dalin Uh, ipasok sa aming dog school sa Manalo K9 para safe lahat pati yung mga ibang naka-enroll doon. Okay, so yun po yung maikli at mahabang sagot ko. Ang sagot po sa tanong ninyo sir papatulok ay mga I would say no in percentage mga 95% hindi na magkakaparbo ulit yan. Kung mag, magkaparbo na ulit siya, medyo mas may edad na siya no. Of course, pagka pas na ilang panahon, ma malabo ng maapektuhan siya ng severe case ng parvovirus infection dahil pagka ang aso ay medyo 8 months pataas na uh, usually hindi naman namamatay na yan sa parvo kayang-kayang labanan ng katawan niya